Yan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Nandito po tayo sa clinic at itutuloy po natin yung ating live consultation. Nasa harap ko pa isang pasyente. Ilang taon na po kayo? 63. 63. Ano pong trabaho ninyo? Tricycle driver. Tricycle driver. At ano pong problema ninyo? Yung katol-katol. Katul-katul. Ibig sabihin Makati. Makati. Oh. Saan po banda yung katul-katul or yung Hindi na po kate? pumupuno. Saan po? Nasaan pa? Pag nasa likod ng tuhod, maaring dahil sa pawis yan Ayan, pawis yan. At pag pawis yan, madalas basa pa rin yan. Kaya, ayan, pag nabasa yan palagi, syempre masaya yung ringworm. Okay, maaring ringworm po yan. Sa itsura pa lang ringworm po siya. Sa likod. Kasi gusto ng ringworm pag basa yung balat. Ayan. Siguro naglagay na kayo ng Fungicol or salicylic acid or Catchalis. Catchalis, ayan. Sige, okay na po. Okay. Ubo. Ano si ubo? May ubo rin siya. May ubo. Sige. So, meron po siyang dalawang problema. Yung isa, makati ang balat, no? At makita natin sa likod ng tuhod niya, talagang may forma na hindi naman talaga ring, ha? Kasi, ito yung tuhod niya, nandito yung ringworm niya. Siyempre, pag kumakalat, pag ganon. Kasi, ang likod ng tuhod niya, siyempre may linya dyan no? So dito rin ang nabasa sa pawis yan So pag kumalat yung ringworm, hindi yung in the form of a ring, but susunod lang siya sa yung linya sa likod ng tuhod niya na palaging nabasa sa pawis. Okay, so parang linya rin siya, pero makikita natin na bilog siya, not really bilog, kundi yung oblong rather, oblong. Okay, so madalas kasi yan kung basa yung balat. Kasi ang ringworm or buni, masaya sila pag matagal mabasa yung balat. Okay? So, gamutin po natin, pwede siya mag-apply ng ketoconazole cream. Apply 4 times a day, umaga, tanghali, hapon, gabi. Dapat 1 buwan. Hindi pwede shortcut, hindi pwede 2 weeks. Kahit gumaling na siya after 2 weeks, kailangan itutuloy niya pag-apply yung ketoconazole cream. Kasi kailangan hintayin natin na matanggal yung mga superficial layers, no? Yung mga infected superficial layers at yung mga nasa ilalim na layer ang mag-take over. Okay, so kailangan tuloy-tuloy for 1 month pag-apply, no? Para yung nasa ilalim hindi ma-infected, okay, ng mga layers na natanggal, no? Okay, so yun po ang kailangan gawin ng pasyente, no? Hindi pwede yung 2 linggo lang kasi gumaling na. At saka syempre kailangan palaging tuyo ang balat. So punasan ninyo palagi yung sa likod ninyo, no? At kung pwede, pag wala kayong pasahero, di ba namamasahero po kayo? Yes, Wag ninyo yung tuhod ninyo, kasi pag medyo naka 90 degrees, syempre mainit yung likod, no? Kasi nakabaluktot ganun. So magbasa yan. So kung pwede, pag naghintay kayo ng pasahero, ay abante niyo ng konti yung tuhod. Kung pwede nga, straight nga para walang tsansa magpawis dito, kasi hindi nga mainit kasi na straight So yun ang kailangan gawin po ninyo. Otherwise, walang mangyari sa i-apply natin ng cream kung binabaluktot ninyo yung tuhod ninyo. So kailangan talaga mananatiling hindi mainit, mananatiling hindi basa. Okay, sa pamamagitan sa straight, no? Ituwid, tama po ba? Okay, ang tuhod. Okay, so bawal na maligo sa dagat at saka sa pool, kasi
Yun nga, magtagal sa tubig ng dagat, tubig sa pool, syempre, hindi natin mapatay ang mikrobyo kasi gustong-gusto nga nila na palaging basa yung balat. At saka pag maligo kayo sa banyo, kailangan 5 minutos lang. 5 minutes, tapos punasan niyo kaagad. Lalo dito sa may area ng ringworm. Yung sa likod naman, ringworm pa rin, kaya lang, nasunog po sa katsalis. Kasi kung hindi ako nagkamali, ang katsalis po may salicylic acid. Okay? Yung salicylic acid, effective naman po sa ringworm at effective rin sa yung isang fungal na infection na tinatawag natin na tinea versicolor or up-up. Okay? Kaya lang po, ang salicylic acid ay dapat sunugin muna nila yung balat, okay, bago gagaling. Kasi pag sinunog ng salicylic acid yung balat, kasi para bang malakas na chemical yan okay, matatanggal yung nasunog na balat, yung infected layer, yung nasa ilabas syempre. Okay? Kaya lang po, minsan, ma-allergy ang pasyente sa katsalis kasi may salicylic acid, kasi sa sobrang lakas nga, pwede siya ma-allergy. So, ang tamang gamot ay yung papatayin ang mikrobyo na hindi kailangan na sunugin yung balat. At syempre, binanggit ko na po yung ketoconazole cream, ha? Apply 4 times a day, isang buwan yan straight, ha? Okay, so yun po ang kailangan ng gawin ng pasyente. Meron kayong diabetes? Wala. Kasi common rin pag may ringworm ang isang tao dahil fungus ito, madalas ito sa may diabetes, no? Sa mga pasyente na meron diabetes. At pag mataas ang blood sugar, wag lang kayo mag-expect na gagaling kayo sa buni, no? Okay, kasi ang fungus, okay, ay mahirap patayin pag mataas ang blood sugar level ng isang pasyente. Okay? So, ano pa? Tsaka isa pa, kailangan matulog ng maaga, no? At wag mapapagod. Kasi ang late matulog, ang mapapagod ng isang tao, ang pagtaas ng blood sugar, pwede yan magpabagsak ng immune system. Kaya pag bagbagsak ang immune system ng isang tao, masaya ang fungus. Okay? Pag malakas sana ang immune system ninyo, walang mangyari sa balat ninyo kahit meron nakadikit na mikrobyo ng buni, yung fungus na tinatawag natin na tinea corporis. Pag malakas ang immune system. Okay? Pero pag mahina ang immune system ninyo dahil nga late matulog, napapagod, sobrang pagod, mataas ang blood sugar level, at saka pag matagal mawala yung basa ng balat ninyo, syempre mabubuhay po ang mikrobyo ng ringworm, ha? Okay? So yun po ang i-apply ninyo for 1 month, ha? So punta tayo sa ubo ninyo. Ano pong problema sa ubo ninyo? Okay. Ilan araw na po yung ubo ninyo? Wala mo sa loob. Pawala-wala. Meaning to say, hindi lumalala. Pasumpong-sumpong. So, pag ganyan po, alam mo na, pag ganyan ang kwento ng pasyente, hindi infection. Kasi pag infection, araw-araw, maglala yan. Yun. Okay? May lagnat ba? Wala mo. So, maaaring hindi infection kasi walang lagnat, di ba? So, anong kulay ng plema? Yellow, puti, o green? Yelo. Yellow na. Hindi po kayo na tayo. Sa'yo, pag dilikod po nito yung Hindi daw palaging yellow, pero minsan yellow, minsan puti. Okay. Makati po ba ang lalamunan ninyo? Hindi makati. Tuwing inuubo kayo, hindi po makati ang lalamunan ninyo? Hindi man po yung tingin. Okay. Nagsisigarilyo po kayo. Wala daw. Very good. So, ilan linggo na po yung ubo ninyo? Usa ka simana, isang linggo na daw, 7 days. More than 7 days. May amoy langsa ba tuwing inuubo kayo? May amoy langsa, amoy taya? Wala. Wala po. Nag-take na po kayo ng gamot? Nag-self-medicate po kayo? Nana siya ko na patong sa asma. Anong ninom niya?
Katong paano sa suyop ganito. Suyop lang. So may asthma pala siya. may asma. May tunog ba? Parang may pusa. Wala Wala siya naman karon, po. Eh syempre pag namamasahero po kayo, expose kayo sa mga alikabok at usok, wala kayong sinusot na mask, no? Ayun, hindi po pwede. Dahil may background ka ng asthma, so kailangan talaga magsuot kayo ng mask. Hindi lang dahil may ubo kayo ngayon, kundi para rin na kung gumaling na po kayo sa gamot natin, hindi na magbalik yung asthma ninyo, ha? So hindi po pwede walang mask, ha? Okay? Tanggalin mo na yung mask pag uwi sa bahay, pag mag lips to lips kayo ni Mrs., lalo na pag Valentine's Day, di ba? Oh, di ba? Oh, so kailangan tanggalin yung mask syempre, di ba? So, hindi naman po makati yung katawan ninyo. Yun lang po, yung mga parte na yun. Tanggalin niya, sigsig kato. Kasi yung sa likod, ganun yan, buni rin yan. Napo dari. Kala ko Nawala naman ka na, doktor dire. Balik na po. galing pala siya dito. Kasi Nawala may balik-balik nawala dok. na noon. Oo, nawala na. Mga Ngayon, 1 bumalik year na naman. Balik na po. Okay. Nalimot naman ko sa tambal nga po, Okay. maghatag nga katong antibiotic. So, wala na ba kayo ibang problema? Kala ko kasi, allergic kay Mrs. Valentine's Day pa naman. Ha? Okay? Absent. So, ang hirap halikan si Mr. ngayon kasi ang daming lugar na meron buni. Ha? Okay? So, ang importante rin, pag uwi sa bahay, galing sa pagbibiyahe, kailangan diretso po sa CR, ha? Para maligo ka agad. Huwag kayong maniwala sa mga matatanda na pag galing sa init, galing sa ulan, galing sa walang tulog, galing sa pagod, galing sa pawis, bawal maligo kaagad. Hindi po tama yan. Pag galing sa labas, dahil po pinakamarumi yung katawan natin, ang daming dumikit sa katawan natin, usok, alikabok, mikrobyo. Kasama dyan yung mikrobyo ng buni kasi nasa hangin minsan yan Okay, dumikit sa katawan mo at pinapawisan ka, ayaw. Talagang masaya yung mikrobyo ng buni. So, kailangan pagdating sa bahay, diretso ka agad sa CR. Ha? Okay, bago mag-Valentine's kayo ni Mrs. ngayong gabi. Di ba? Di ba kailangan ligo muna, di ba? Okay, para hindi masyado maalat or kaya maasim, di ba? Maraming salamat po.